Ginagicol niya yung lambot ng hotdog ko. Why you guys gotta make me cry? This is like... Bruh. True nga ba ang chika? Ex-PBB housemate Rhys Miguel, minulustiya ni Patrick Quiroz? Viral na ngayon ang pasabog na video ng dating artist na si Rhys Miguel kung saan inakusahan niya ang singer-actor na si Patrick Quiroz ng pangmomolistiya. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang revelasyon ni Rhys sa dating housemate sa Pinoy Big Brother patungkol kay Patrick na nakasama niya sa first season ng kapamilya web series na He's Into Her. Ayon kay Rhys, naganap ang umano'y pangaharas sa kanya ni Patrick nang magkasama sila sa lock-in taping para sa isang proyekto. Sa isang 22-minute video ni Rhys sa Instagram Live, ikinuwento niya kung ano ang ginawa sa kanya ni Patrick na unang bahagi ng video. Tinanong muna niya ang kanyang followers, kilala niyo ba si Patrick Quiroz? Nang may sumagot na ng yes, tsaka na lang inilahad ang nangyari. Nakita ko siya sa isang taping. Sa una, wala akong problema sa kanya pero binabastos niya ang mga babae na kasama namin. Anya, yung babae may hawak na lollipop. Tapos yung sinasabi ni Patrick, wow, buti naman kasya yung malaki sa bibig mo. Gusto raw sana niyang kumprontahin at suntukin sa mukha si Patrick. Pero pinigilan daw niya ang sarili. Wala rin daw siya nang mangyaring insidente at hindi personal na nasaksihan ang sumbong ng mga kasamahang babae. Pero ang talagang hindi niya pinalampas ay ang ginawang pambabastos umano sa kanya ng singer-actor sa taping. Revelasyon ng PBB ex-housemate. Nagising na lang siya sa kanilang kwarto kasama si Patrick at nakita ang nagkalat na tissue paper na ginamit daw ni huli matapos paligayahin ang sarili. I woke up in the morning. Nung nagising ako, as in ito, roll na roll to. Okay. Malambot yung hotdog ko. Ginagicol niya yung lambot ng hotdog ko. Kinakiss-kiss niya ako. Nagising ako. Nung nagising ako, hinahabol-habol ko siya. Nung hinahabol-habol ko siya, tinago siya sa kwarto. Oh, inisip niya na nakakatawa. Hindi naman nakakatawa. Lahat ng cam ni Patrick nasa gilid ng bed ko. Nasa tissues. C-U-M. Come. Tumayo at hinabol daw niya si Patrick pero nakapagtago raw ito kaya hindi na niya na-confront ng harapan. Sabi pa ni Rhys, kahit matagal nang nangyaring insidente ay sariwang-sariwa pa rin ito sa isip niya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya okay at talagang may trauma pa siyang nararamdaman. Ipinagdiinan din niya na nagsasalita siya ngayon to spread awareness and to tell his own story. Dagdag pa ni Rhys, marami pa siyang nalalamang sekreto ng mga kasamahan niya sa industriya pero wala siyang balak na ipagkalat ito dahil hindi naman siya diretsahang involved sa mga ito. Paglilinaw pa niya, hindi siya agad nagsalita tungkol sa nangyari at mas pinili munang manahimik dahil alam niyang ipatitigil ng kanyang magulang ang production at airing ng tinutukoy niyang teleserye. Anya, if this came out, the series is over, but I kept going. I stayed strong for the series. Sabihin nyo kahit anong gusto nyong sabihin. Sinasabi ko lang yung totoo. Itanong mo kahit kaninong cast members kung ano yung totoo. Alam nila ang lahat. Dagdag pa ng binata. Ano kaya ang susunod na magiging pahayag ni Patrick tungkol sa mga revelasyon ni Rhys? Mag-subscribe sa aming YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Maraming salamat!